Hola guys, welcome back ulit sa munti nating channel. Ngayong araw nandito kami ngayon sa may Mercado de San Miguel. Ito yung palengke dati guys, pero ginawa ng parang inuman na ba. Halimbawa isang wine, tapos kukuha ka ng kunting mga pulutan, parang ganun lang ba, parang pikar-pikar kung tawag sa mga Spanish. Hindi siya totaling restaurant guys ba, parang ganun. Kumbaga ano lang, mga konting inom, tapos may mga kung sa atin pulutan, mga ganun ba. So yan guys, tara sa loob. So guys, pasok tayo dito. Ayaw ano lang. Ito guys, so ikaw mo mainit ngayon ng panahon, mga prutas, diba? Yan o. Yan, gagawin nilang juice. Oh, ang daming tao guys ha. Ito mga hamon naman o. Ang ganda rin ito. Dito sa may gitna guys, may restaurant. Ayan lang, mga calamares. Dito naman guys, mga keso. Yan. Dito, mga asitunas. Yan guys, oh. Iba't ibang uri ng mga asitunas. Yan, may mga empanada rin. Yan, mga empanada guys. May karne, tsaka hamon diyo. Okay. Bali ito guys, dating ano to, palengke. Ngayong ginawang restaurant na. Palengke dati to eh. One time nag ano na ako dito, namalengke na ako dito. So ngayong ginawang restaurant na. Ayan. Oh, yung guys, so may talaba. Meron silang talaba. Oh. Pero mahal. 310 ang ano. Ang isa ba yan? No, per kilo yan. Yan, may mga sushi. Ayan guys, oh, sushi. Mga salmon guys. Drinks and pikar-pikar lang siya guys. Hindi siya totally restaurant na kainan. Ano lang siya, kung gusto mong mag-hangout with friends, dito siya kasi since mainit sa labas, dito malamig siya. So, pikar-pikar lang siya. Drinks and then light lang na kinakain. Hindi siya pwedeng, hindi siya totaling resto na kakain ka. Pikar-pikar and hangout. Okay. Yan, mga seafoods naman guys.
Ay, ang haba ah. Ano to? Ay, espada. Ang haba yung ano niya guys ah. Espada pala siya guys. Then look. Real siya, Nervous. totoo siya. Perasain moskas. Perasain moskas. Ay, moskas. Yung free daw. May papri pala siya. Of course. Ah. May free. Marinate. Sarap siya. Bagus siya. Ayan, karamihan mga seafoods guys. Mga crabs. Ito yung tomate, ano yun? Gazpacho. Ito guys, gazpacho. Ito no. Yung iniinom ng mga Spanish na may mga vegetable at saka tomato. Ayan o. Ito. Ano siya guys dito? Yung parang pulutan lang. Kung nasa Pilipinas ka, pulutan lang siya. Hindi siya pwede yung ano lang. Pero of course, kasi sa kanila nasanay sila na kapag nag-inupan with friends, nabubusog na rin sila. Kasi nga, ito yung pagkain nila. Rafaela Ben, vamos. Andito rin yung specialty nila, yung tortilla patata na tinatawag, of course. Pag nakakain na sila ng tortilla patata, solved na sila. Imamatch lang nila yan ng bara, yung pan, kinapal. Sobrang solved na sila rin. Yun ang pinakadingan nila yan. Yung tortilla patata, siya yung omelette sa Spanish. Yung patatas lang siya, tsaka itlog. Pero ang tawag talaga nila yan is tortilla patata. Then of course, habon. So guys, ito yung Mercadona, yung talipapa ng Espanya dati. Yung old. Malapit lang siya sa Sol. Kaya lang kasi, nirenovate na nila, ginawa na nilang semi-restaurante para pikar-pikar. And then, drinks and then pikar-pikar lang siya. Pulutan. Pangpulutan lang style. So of course mag-enjoy ka na dito. Kaya lang of course yung presyo niya medyo mahal, pero sa kanila yan is parang peso-peso lang din. So guys, ito yung talipapa. Dito eh. Dito naman guys, mga paella. Ayan o. Paellang itim. Bali yung ink ng ano yan guys, yung calamares. Dito may mga hamburger din siya, mini hamburger. Wala, yan. Yan guys, dagsaan din ng mga tao dito. Maraming nagpupunta rito. Ayan o, mga pila-pila na guys. Ayan. Naming vlog sa Baysol, tinatawag nilang Mercadona or talipapa sa Pilipinas, yung inuman with pikar-pikar.
So hopefully guys, nagustuhan nyo na yung isa na naman naming video. Sa susunod naming video, pupunta kami sa Segovia. Sa next yun, mga kapatid. So please, sa mga baguhan sa aming mga videos, don't forget to like, comment, and subscribe. Maraming salamat po. Adios!